today it's September 16. Officially, wala na po akong trabaho. Alright, so nakakapanibago lang kasi syempre, weekday ngayon, tapos yung alarm ko, iisa lang. Syempre pag may pasok, 3 yung alarm ko. So, medyo nakakalungkot kung iisipin mo yung fact na hindi mo na makakasama yung mga katrabaho mo, hindi mo na makakasama yung mga matalik mong kaibigan dun sa office. Kailangan nating maging matatag araw-araw. Lalo na simula ngayon na nakadepende na lahat sa akin kung paano tatakbo yung buhay ko, kung paano ako kikita, kung paano ako uunlad. Kailangan maging masipag, kailangan maging mas madiskarte dahil wala na yung isang source of income ko. Kailangan mapalitan ko yun. Dapat maging mas masipag ako ngayon na bumiyahe. Alright, so sa mga hindi nakakaalam, tayo po ay rider ng Lalamove. Ang plano ko, mga 4 to 5 days akong babiyahe. And then, yung remaining days ay magva-vlog tayo. Alright, gagawa tayo ng video para magtuloy-tuloy yung YouTube journey natin. So actually, isa na sa tinuturing kong source of income ko ang YouTube. Dahil sa ngayon, meron na tayong about 5,800 subscribers. Kumikita na tayo ng about 2,000 pesos monthly. So hindi na masyadong masama, di ba? Pambayad na siya ng bills, ng kuryente, ng internet, ng tubig. Kailangan kong bumiyahe para makapag-ipon at yung may ipon natin yung papaikutin natin sa business. Alright, so sa mga hindi rin nakakaalam, tayo po ay nagbebenta ng motorcycle tools and oils, helmets. Ayan, may bago tayong product, helmet po. Nagbebenta na rin po tayo ng helmet at madadagdagan pa yan dahil yun nga, kailangan natin dumiskarte. Nag-upload na ako ng mga personal vlogs natin dito sa ating channel. So dati, puro content lang na about tutorial, reviews, motovlogs. I decided na mag-upload na rin ng personal vlogs dahil para sa akin, ito yung diary ko na magandang balikan 5 years from now. Kapag binalikan mo to, ano ba yung nangyari? Pagsisisihan ko ba to? Or magiging proud ba ako sa mga decisions ko? Masayang balikan para kung sakaling maging success na tayo, may ma-share tayo na ito yung part ng buhay ko na gumawa ako ng malaking decision, ng malaking move, malaking step, hopefully forward para sa ating future. Alright, so sa mga katrabaho ko, alright, so sa family ko dyan sa Technomold Plus Philippines, gusto ko lang humingi ng pasensya sa inyo na umalis ako agad after a year, no? 1.5 year, nag-decide ako agad na umalis. Pasensya na kayo, syempre hassle yon para sa company, para sa mga katrabaho ko dahil syempre may bago na naman silang pakikitunguhan, bagong tuturuan. Pero syempre maraming salamat dahil marami po akong natutunan, marami akong naging experience, marami akong nakasalamuha na iba't ibang uri ng tao. Sa knowledge ko bilang engineer, sobrang dami kong natutunan na technical na bagay. Kung nanonood kayo, no, pwede nyo pa rin akong tawagan dahil hindi naman ako magiging employee sa ibang company. Naka-earphone naman ako tuwing may biyahe, so pwede kayong tumawag, or kapag madalas nandito lang ako sa bahay, pwede rin kayong tumawag. Welcome na welcome pa rin kayo sa puso ko. Alright. Kay Ate Ana, ang presidente ng admin, kay Ma'am Janice, kay Dondon, kay Sir Louie, kay Ma'am Ruby, at ngayon kay Jetro. Alright, so pre, pagbutihin mo dyan, marami kang matututunan dyan. Hindi mo pagsisisihan na napunta ka sa Tekno dahil sobrang marami kang matututunan dyan, lalo na sa mga technical na bagay. Alright, so sila yung engineering family ko. Maraming salamat at nag-abala pa kayo sa t-shirt na pinagawa nyo. Ayan mga bigan, pinagawa nila ako ng t-shirt na may logo ng JZ Vlogs at merong engineering dito sa braso. Yan, maraming salamat sa inyong lahat, sa engineering family ko. Actually, meron silang message para sa akin. Play natin. Sige, JC! Ay, sir, salamat po sa lahat ng tinulong niyo sa akin. Ingat palagi and stay safe. Tsaka, salamat sa lahat, sir. Si Ma'am Jaja! Ay, JC po, thank you sa ilang months na tinuro mo.
ka lagi. Tapos maging stick to one ka na. Makahanap na ng Sa love life. makahanap na ng ano, Love life ng ano. Which, Hindi na yung financial crush. fantasy Crush. mo. Yung true love mo na mahanap. Ano man? Hi JC. Hi JC, salamat sa lahat-lahat sa pagko-correct sa mga grammar ko, sa mga correction ka sa email. Tsaka thank you rin JC, naranasan ko magkaroon ng kapatid sa iyo, tinuturing mo akong ate. Sana isipin mo kahit feeling mo iniiwan ka ng family mo, nandito pa rin yung engineering team. Bye-bye JC, sa movie. Bye-bye JC. We will miss you, JC po. Good luck sa biyahe mo. Yon. Salamat. Salamat sa message na yon at nag-abala pa kayo. Maraming salamat uli sa inyo. At naging parte kayo ng buhay ko. Maraming salamat talaga dahil hindi naging boring yung 1.5 year ko dyan bilang engineer sa Technomall Plus. At hopefully, magkita-kita pa tayo soon. Sana pagbalik ko, meron na akong magandang balita. Di ba? Alam niyo na yan. Pag-pray lang natin. Alright, so Sir Louie, maraming salamat po sa lahat ng tinuro nyo sa amin, tinuro nyo sa akin. Pasensya na rin dahil may mga pagkukulang kami sa mga naging katrabaho ko. Kung meron akong maitutulong, alright, so again, pwede nyo pa rin po akong tawagan dahil hindi naman po ako magiging busy masyado. Alright, so hawak ko pa rin ang oras ko. September 16, simula ng bago kong journey. Hindi na ako pwedeng maglaylo, hindi na ako pwedeng tamadin, hindi na ako pwedeng tanghaliin ng gising. Alright, so grind lang ng grind. Kailangan maging consistent sa lahat ng bagay. Kailangan tanggapin ko na wala na ako sa aking comfort zone. Alright, so kailangan tanggapin ko na nandito na ako sa outside world. Sa mga bigan natin dyan, huwag kayo mag-alala dahil sobrang mas magkakaroon na po tayo ng time para makapag-upload ng mag-upload dito sa ating YouTube channel. Magiging consistent palalo tayo. Mas marami na tayong mai-upload ng mga videos. Mag-upload din tayo ng mga ganitong kwentuhan para may mabalikan ako at mas makilala nyo pa ako. Hopefully, makasama ko kayo sa mga rides, sa mga gagawin nating adventures. Tulungan tayo pataas. Alright, may isa pa akong gustong sabihin sa inyo. Kung natatakot kayo na take ng risk dahil feeling nyo baka hindi nyo kayanin, baka hindi nyo gamay yung risk na mawawala kayo sa comfort zone nyo, kailangan nyo mag-take ng risk, kailangan nyo mag-isip outside the box, kailangan natin maging maparaan, madiskarte sa buhay. So kung gusto nyo magbago yung buhay natin, kailangan baguhin din natin kung ano yung ginagawa natin ngayon. So yun mga bigan, sana may natutunan kayo sa kwentuhan natin ngayon. Sana may napulot kayong aral. And kung nagustuhan mo ang kwentuhan natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yan eh.